Ready na na. Katag lang agi. Nga na mga hunters. Gigutom ng usaw. Kawan mga hunters, namin utan, lukot, lato, ya, sinugba, katuloy, ano mo ang main course na utan, napod may batong, sado, o Pampauto. dahunan, pampagana sa kaon. Sausawan, fish sauce or patis. Na. Paimpelador. Licit. Kombat? Bawa na init eh. Wala lagi. Kasi sila nakasecure ng permit from the EDOR. So, naman na illegal talaga itong kanilang negosyo. Asa ka man? Dali dili. Partner. Dali dili. Environment. Resources and Protection Act ang manager ng nasabing establishment. Kailangan natin Natural ito resources. in order din na ma-enjoy ng ating future generation itong ating mga natural na mga resources. Para sa GMA Integrated News, John Consolita, nakatutok, 24 oras. Teaching while traveling. Pwede rin mag-team sa exchange and teaching program ng Japan. Ang nilalamin sa pagtutok, JP Soriano. Tatlong taong nanirapan at nagturo si Alison at Biling ko rin yung kulan. sa paaralan sa Japan. Ilang bahagi ng Japan Exchange and Teaching Program. Day. Bukod sa Ingles, nakakahagi rin niya ang kultura ng Pilipinas sa mga naging estudyante. Kabilang siya Pamahid, oy. Pilipinong nagsilbing assistant language teachers Nakwata sa po, be. Land Wala. of the Rising Ay, pamahid. Sun na muling nagkita-kita sa Japanese Ambassador's Residence sa Makati kasama si Japanese Ambassador to the Philippines Kazuo Yoshikawa. Sabi ng mga alumni, ngayong araw na Ana itra po ay sige pahid sa tuang panit kay mag. Ako naman, may ipon lang ako for my Kato na sa na. pag-aaral ng sarili ko for MA or graduate studies. magkano naman kaya Asam ka? kabilang sa qualifications ng bachelor's degree, mas mataas. Tapos na ang application para sa 2023. Pero kung interesadong sumali sa susunod na batch, bisita ang Japan Embassy website. Para sa GMA Integrated News, JP Soyan, nakatutok 24 oras. Ang. Pampatibay ng kulor ng Chris. It's time para magmana inihaw na balon at ang mukulong. Dali dong odong. Na ginawa. Balon. Yan ang tinutukan ni Katrina Sol. Pero Pinoy na Pinoy ang dating. Presente. Pugulon o pugong na ginawang balon. Ang pugong partay Dong, dong. sa Color Pampanga. Dong. Supplier din ng pugulon. Balot na malaki. Alam ko po, 17 days yung harvest nila. Tapos 18 days po yung pinakamagandang pagkain sa malalaking balot. Tapos yung pugulot, ang pinaka-best na pagkain ko talaga niya kung ang day is 12 days. 5 pesos kada piraso ang bentahan sa hindi lutong pugulot. 6 hanggang 7 piso naman kapag luto na. Ito nga ang balot, ito naman ang pugulot. Kung nakikita ninyo talaga, napakaliit itong pugulot. Balot, pugulot. One size ang pugulot, pero wagis mo rin ang pinangdang. Alam niya mag ginagawa. Napakaliit na. Ayan, meron din yung puting bahagi, meron din yung dilaw. Ayan, nakikita niyo ba? Sabi mo ang hang tayo. Ano eh? Hanggot. Kumihanggot. Napakaliit
Dong, dire, dong. Heart, tapos yung yellow, ayan, yung sisiw na Dong. sa loob din. Ayan, at syempre, titikman naman natin siya. Day. Ayaw, dire, dire ra. Dire ra. Dire, pagtanaw. Balat nga. Pinaliit lang. Pwede rin daw ito. Oh, kill. Malaki. Eto, at may kalderetang kuko at kukulot in a bottle. Pwede rin itong gawing adobo, sizzling version. Kakaiba ang bidang balot sa todo sa Maynila. Ang pinipilahang inilaw na balot. Yung idea po sa Thailand lang po, na pwedeng ihawin yung balat. Nag-improvise lang po ako ng sarili kong lutuan. Para po maging iba. Para sa Jimmy Integrated News. Inason, nakatuto, 24 oras. Susunod, ilog sa Australia na balot ang lagpas. Isang milyong patay na isda. Lah. Ah, kuha na tubli. Ang isa sa magigiting na kapangyarihan sa Di mo sa'yo mga antos. Pang de. Pangpatay nga kaong. Nga ngayon. Utan halang, sausawan halang. Dire, kill. Aki. Ano siya eh. Dali Sabay ba? pagpahang. Oh, tumipan na. Ang dali ba ito? Last pa dyan ni Mao. Bungot kay kuno ni bunal ka. Ito, dugay. One na lang, one. Diyan. Aribe. An, dali, mama. Dali. Ano be? Oh, lagi. Oh, di mo din. Kaon po siya usap eh. Dali. Aki. Grabe. Doon na. To ah. Tosip on. Magahunahon na mo kini utang anak. Ah, pin mo pin. Kel, dari be. An? Dari, kawan. Ay. Ayaw ko na. May walang kanin. Sino pa dito? Kel. Pag meron pa kanin, kain pa ko. Sili na lang. Okay. Oh, ito, kanin. Yeah. Kani bang bata pabato man siguro na siya. Dari ba? Gay nanti kalingko dari haron dito man siya sampit. Alega. Ito, kanang isda ng mata na. Kapala. Okay. Yun sa kato ng kuhan. Kato ng nakuhang barko ba? Kana to. Yung langis. Grabe na ablas gawas, wam na Pilipinas. Manayabag gulo ah. Mapunta na dito. Hindi mo siya panubli. Lato. Lah.
Gold, gold. Dong. Ay, day. Inday. Timot. Mamaligyan din sila ng may hait. Ikaw ba? Magduwa ka man nung magkaon man ta. Pagpuyo, ragod. Ami to hangal. Abi kaya ako may bunal mo. O, pag-uy, pag-uy. Parang may bunal. Basta si Gusak, kaya rin naman ito. Okay. Agay! Diyan! Okay, da. Taon. Ngota. Lili mo ato, kuya. Otro sa karon. Pareha sa mundo hada. Wala, matukan ko. Ilis tarog sa nina. Si. Ano? Kil, wala na isod baba. Daw lang nga rin. Dali, itwad. Kaya rin makakaon na sad ko. Tarong. Enggak. Ye. Sulit mga Anders. Grabe ka lang. Gawag ko sipon. Grabe. Wala kay ha? Gawa sipon mga Anders. Tangina. Si Boy sipon. Grabe mga Anders. Di sayang di hanagi kayo. Pero lami kayo mga Anders. Okay. Phil. Ano dayon ba? Kaya rin naman. Pahiyan. Ang pangutan, ang pasawsawan, amot. Ang tanan. Ay, pansili. Amot. Lan. Bukbok. Ayaw ko na. Ayaw ko nang ulitin. Maghang ni mo sa baguro ba? Kasi ka maglikra mo ng hang? Ang sadal na ba? We. Sa baratuhan nila niya, nabuno mahal. Nakan sugot. What? Di na bunuhan. Dili. Organic. Tinatagi 50 pesos nga ning mahal. na. Ni mahal man gani. Iwasan mo yun yung dahonan. May bumbay pa dyan. Ano lagi? Ang abono mo na yung mahal. Mahal ang abono, mahal ito na mo ka. Ay lagi ni kito. Ay, boss, dak. Oo, andar. Ha? Ali dire be kan. Kaon ka? Kaon ka. Dire na good kill, double kill. Maguba na do. Dagmalana na magini mo. Oh, maral. Cellphone. Dayo. Anak. Yan.
Ah, Hilak man. ay, Ay, hilak. tragis. Dim da mga antos. Ah, Singon ta guys, Tomas. dim sayo mga antos. Magina ko na mga antos, oh. Puros na sili, puno sa sili ang suka. Kil. Yang sa gulay. Nya, ipustan ba dyan na mong sili? Nya hilak di ay. Tapos, iyak. Why, di makailak mga antos? Di ka sayo. Pero lami kay mga antos. Kaunahon na siya siyang ex. Kauna-una ako sa akong mga utang kaniya to ba? Tama to, so. Kaunahon na siya Lukot. siyang ex. Lukot. XY. Sabi. Bebe. Sulit na, sulit. Oh, di na nga. May ano mo diyan? Ito na po siya Tomas. Sabaw. Iwason taring hang. Kil. Ah. Ang Huh. baklay, wa mahalin. Nyata. Sumsuman. Huma ni ron, kawad pa ka? Ulit tayong kapraksan sa. Last, mga antos. Ah. Di lagi manghilak. Kil. Kiki. Mga antos. Salamat sa pagtanaw.